Ang makialimango. Ito. Jadi sa pangap utang. Ipara ko na. Ay, nakarugmata, hilaw pa. Ano? Violet pang kulor. Huli natin to kanina, mga idol. Hindi lang ako nag-vlog. Ito, nagadito. Adi. Dalawang klaseng sasawan namin, no? May limon tsaka suka. May laso na. Masarap din kasi may laso na. Kasama ko yung kapatid ko. Umaakyat sa puno. Maganda dito, malilim. Kasi mga kahoyan. Sobrang taba, mga idol. Kanino kayang aso to? Yun, mga idol, magandang tanghali. Ito kami sa tapat ng Panhugan. Magluto kami ng crabs. Ayan, o, inabad na sa yelo. Hindi kami nakadala ng kaldero, guys. Iihawin na lang. Nagpabaga na kami. Pitap na yung kamera. Magsugba na kami, guys. Na kami, guys. Nakasunad na. Nakasunad na. Ang hirap magturo Tagalog. Okay. Pwede yung sungo. Ang pangalan siya sungo. So nakasugba na. Hindi man kami nakadala ng kaldero. In my idol, nandito kami sa tapat ng Panhugan. Nagtapang tudan kang. Ang makialimango. Guys, medyo mapula-pula na. Loto gadi na, tubod na yan. Loto gadi ni kahit walang kaldero. Nagkagawas na yung aligi, guys. Mga ka-idol. Tanggalan na lang kay ano. Kan ayaw, hilaw pa nga di banda. Di banda. Hindi ka lubot nga. Ito, luto na ito. Jadi sa pangap utang. Ipara ko na. Ay, nakarugmata, hilaw pa. Ano? Violet pang kulor. Huli natin to kanina, mga idol. Hindi lang ako nag-vlog. Tubod na di, guys. Mga ka-idol, mga tubod na. Hindi pa kami nakadala ng pitsil, kaya sa jug na lang kami nagtimpla ng tang. Malapit na to maluto, mga idol. Food trip na tayo dito sa tabing ilog. Food trip na tayo dito sa tabing ilog. Kasama ko yung kapatid ko. Umaakyat sa puno. Dalawang klaseng sasawan namin, no? May limon tsaka suka. May laso na. Masarap din kasi may laso na. Adlawan na natin kuhan. Anyilo di waray na. Ha? Nilabog mo? Aw natunaw na. Yan bilan na sunay ya. Itirin latay-latay din anak ko na di. Yan bilan na sunay. Ayaw kaya ato nito ni Mon sa usawan niyan. Palitan ko. Oo, sa inyo. Sagdigad. Kami nakadala ng pitsil o di nala namin ito. Malapit. Ha? Kagutom naman. Pagka na surod lang bangin ma. Tubod na ito. Tumanong plato. Ulit pa nga ito. Dito tubod na din nakasok. Kapasok. Daw pa. Ito na ka dito. Adi.
Saan tayo? Ang init. Ini. Hilaw pa ito. May violet pa nga ni. Pataib na guys. Pataib. Pa-high tide na. Yun ang bangka namin, no? Pataib na ko no. Pataib na mga guys. May violet pa di. Tubod naman ito. Nagsisirong. Isa na lang piraso. Mga sunog na, mga kuramoy. Luto na ini. Food trip na kit, mag food trip. Di naman kit magpisto. Ano mga budla? Guys, gagawa na ng sausawan. Dito na lang kami sa bangka magpisto. Tubod ng kaso. Kairo. Tama na ito. Tama na ito. Ang luto. Dara mo pa didi atong gasol. Hindi rin. Tupper, pag hinaw na lang dito, tapos pagkamot na lang. Din man, tingin ka man. Daon siya. Tinilak sa gawas, oh. Tayo mga idol. Kaya ako na tiya. Oh, tara. Kain tayo mga idol. Pero kumain sa tabing dagat kasi mapresko ang hangin. Kitang kita yung ano, daungan ng speedboat. Yan o. Yan o. Yan. Sa dila kilingon ng balon. Kaya na magiling. Kuliya kasma. Kain tayo mga idol. Dapat kita bili update yan. Juaran. Ano? Medyo harayo man. Para kang kita. Ang favorite no? Sobrang taba mga idol. Tudahan tubig. Nakadarang tapit siya. Mapinit ang tayo ito. Kung ginduwa mo gudantang.
Sabi ngayon, alas 12. Bakit rin? Hindi na kasi ang hulog. May pangalan ko niyan, magkatulog-tulog. Lagay na pluto. Kaya ito mong luto. Kaya mabitin. Ay, ito na ayam. Tabag. Sakit ang sa tukol lahat na nangamilak din ang kulat ito din na ayam. Ba, may balay ada din. Ako dito siguro, may balay ito dito. Sa unan, sini ba na pagkisulod nga rin? Yun mga idol, tapos na ako kumain, surrender na. Yun o, matira matibay. Paihag ang luto. Paihag daw ang luto. Ayahay man. Pinadyohan na. Karigo na dito. Doon kami dati nangawil, guys. Doon yung papuntang Bukana. Maganda dito, malilim. Kasi mga kahoyan. Mahidlim. Mahidot din mata. May aso dito. Yan o. Ate. Baka dito. Kinakain ito ng aso yung bahaya ng kasi may aligi pa. Kanino kayang aso to? Nanhingod ay ka na. Sunod yung food tripin naman natin malalaking alimango. Test lang muna sa medyo maliit kasi binibenta natin yung malaki. Doon yung aso guys sa ilarom sa sinagusan. Nagtago. Napaka-presko dito guys, mahangin.
Nakalayog na kami dila oh. Matipay si Glory. Matira matibay ang nanalo. Walang iba.